Secret Files Rocky's Secret Files. with Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Aminin mo, ikaw yung asawa nito, no? Hindi naman partner. Akala ko ikaw yung dumede dun sa hipag eh. Dumidedi ako pero hindi ako yun. Hoy, bakit dumedede ka? Saan ka dumedede? Yung bata ako, di ba? Napagdaanan natin yan eh. Mali kasi yung sinabi mo. Ano ba sinabi ko? Dumede na ako. Okay. Kasi doon sa sinasabi mo, dumedede pa ako. Dumedede ka pa, parang present Present tense. tense. Oo eh. Dapat pala, past tense. Oo. Pero yung totoo, past o present? Hindi, pwede rin sa present. Loko ka! Bakit? Yung nakikinig din naman ngayon na natatawa-tawa yun eh, oh. Dumedede din yan? Dumidedi ka rin. Kahit malaki na siya? Oo. Puti-puti na nga yung buhok, dumidedi pa rin. Hoy, maghuros dili kayo. Baka mamaya, kakadede yung ganyan. Ma-stroke kayo. Di ba may ganun? Oo, tsaka yung mga bago palang panganak yung yung misis. Ay, oo. Ang sama ng loob dun sa anak, ano ba naman yan, darling? Lagi na lang siya yung dumidedi sa'yo. Mahina. Dapat kasi kung yung anak sa kaliwa, dapat ikaw sa kanan. Kaya nga, dalawa yan eh, para dalawa kayo makinabang. Hina nyo. Nagagawa naman ng paraan yan. Tapos ipunin mo yung gatas na makukuha mo, no? Ilagay mo sa kape mo. Nakatikim ka na ba talaga? Wait. Yung totoo. Bago natin pag-uusapan to secret pala to. Oh, Meron akong matinong tanong sa'yo. sige. Nakatikim ka na ba talaga ng breast milk? Oo naman. Nakatikim na tayo dyan. Yung hindi yung bata ka pa, yung matanda ka na. Nasa kape, nilagay daw yung gatas ng pampatibay daw yun eh. Nang ano? Antibiotic daw kasi yun. Pampatanggal daw ng mga sakit-sakit yun. Lalo na pag kinuubo ka, sinisipon ka, o ganun. Akala ko nilagay yun para makonsensya ka eh. Sa mga kasalanan mo, ito ikaw tatay ka na. Kala ko Masarap ganun. yun, di ba? Masarap yun. Hindi ko kasi masyadong na-appreciate eh. Ako yung may breast milk sa amin, Oo. di ba? Pero hindi ko na-appreciate siya kapag kunwari sinusubukan kong amuyin, tapos tikman. Parang naasiman ako na hindi ko masabi. Parang ganon. Medyo weird yung lasa, kaya parang hindi ko siya malagay sa kape ko. Yung mga lalaki kasi, hindi talaga nila na-appreciate yan kapag nasa kape. Kapag dumededi sila. Hoy! Nangihingi ng matinong advice yung secret call center natin. Seryoso na. Switch na tayo. Oo, Switch seryoso na. tayo. Yan, sige. Anong masasabi mo dito, ha? Okay. Sa nakita. Grabe no, nagulat ako dun Ito to be honest, nagulat ako dun na nahuli mo yung partner mo na may na dumidede, no? Grabe. Sa asawa ng kapatid mo. Sa asawa ng kapatid mo. Mm. Ako hindi ko alam kung paano ko i-handle yun Kahit ako din eh. Pero ang tanong niya kasi sa atin, sapat ba yung paghingi ng sorry nung asawa niya para patawarin niya at tanggapin niya uli? Hindi rin naman sila agad-agad makaalis ng bahay, gawa ng ang hirap sa buhay. At ito yung realidad ng buhay na bago ka talaga magdesisyon sa isang bagay, titimbangin mo muna kung may pera ba akong sapat para makaalis dito, paano Tama. naman kaming pamilya, paano kaming dalawang ng anak ko. Kasi kesa naman sa palaboy-laboy ako dyan sa labas, wala kaming bubungan, kawawa naman yung bata. Kasi kung ako lang mag-isa, kung ako bilang isang babae, Alis ako. kaya mong umalis Tama. Kahit pa magpalaboy ka dyan, kahit pa manglimos ka pa dyan sa paligid, diba? Tama pa. Kaya mo yun Pero meron kang 3-month-old na kailangan mong bigyan ng bubong. Kailangan mong bigyan ng atensyon, aruga, ng kahit papaano maayos na lugar. Kaya titiisin mo Mm-mm. yung sitwasyon. Mm-mm. Siguro tama ka
Ito yung nakikita natin dito sa kwento na to, yung ang hirap. Ito na naman tayo, ang hirap maging mahirap. Sobra. Wala kang choice, no? Wala eh. Pero mo, gusto mong umalis pero Mm. alam mong wala kang patutunguhan. Wala kang pupuntahan. Totoo. Mananatili ka doon Mm-mm. sa bahay na yun na kahit merong ganong pangyayari Mm-mm. Na hindi ka mapapayapa na hindi kahit ka kailan. mapapayapa. Tama. Titiisin mo. Unless, siguro, meron siyang mabuting kaibigan na pwedeng magpatuloy sa kanya. Pero, sobrang kakapalan mo na yung mukha mo nun. Totoo. As in, desperadang pamamaraan na yun para makaalis ka lang talaga dun sa poder ng kapatid mo at nung hipag mo. Mhm. Pero kung praktikalan lang kasi ang pinag-uusapan, dun ka pa rin talaga magsistay. Doon ka pa rin talaga mananatili dun sa apartment na yun eh. Kung hati-hati kayo sa expenses, tapos konti lang naman yung iaambag mo dyan. Mhm. Ano ba naman yung tiisin mo pa, 'di ba? Hanggang sa makaipon ka at makapagrenta ka ng panibagong bed space mo o ng apartment mo. Kaya lang ang tanong doon, sino naman mag-aalaga ng bata? Tama. 'Di ba? Yun eh. Dude, tama ka doon sa sinabi mo kanina, ang hirap maging mahirap. Paano naman, 'di ba? Yung asawa niya lang yung nagbabantay sa bata kapag nagtatrabaho siya. So kanino niya iiwan naman yung bata kung sakaling makikipaghiwalay siya doon sa lalaki? Tama. Walang choice. Walang choice. Inisip ko nasan yung nanay at tatay kaya nung sender natin. Hindi niya nabanggit eh. Kung merong nanay at tatay, pwede mo na lang dun muna ipaiwan, diba? O iwan. Kaya lang kasi hindi naman nila responsibilidad yun eh. And kung sakali man na ikaw talaga naglakas loob ka na pumunta dito sa Metro Manila or kayong dalawa talaga magkapatid na yung magkapamilya na nandito, Mhm. malamang sa malamang, nasa malayong lugar yung Pamilya magulang. mo, tama. Oo. So, ang talagang takbuhan mo dyan, yung kapatid mo. Paano nga naman mo gagawan ng paraan na maging okay kayo ng hipag mo kung yung hipag mo, yung naging dahilan ng pagkasira ng tiwala mo, hindi lang doon sa hipag mo, kundi sa asawa mo. Tama. Alam mo, partner, ito, nangyayari talaga to sa, hindi lang sa letter sender natin ngayon, kundi sa maraming pamilya din. Maraming pamilya na ganito ang nagiging sitwasyon na kahit napakagulo na ng loob ng tahanan nila, pinipili nila manatili doon. Pinipili nila na tiisin yung hirap, yung gulo ng sitwasyon nila dahil wala silang choice eh. Tsaka, alam mo, partner, ang dali lang sanang solusyonan eh, no? Ang daling umalis, ang daling iwanan. Mm-mm. Pero ang hirap mag-umpisa. Walang choice yung tao na mag-umpisa kung paano niya uumpisahan yung buhay nila eh. Ako hindi ko maisip kung paano yung tamang move na gagawin dito. Pero kung kaya niya magtiis. Pero kung hindi niya kaya, try niya mag-take ng risk. Mm-mm. Ang kalaban niya kasi dito yung damdamin niya eh. Kumbaga, sabi nga nila, ang utak daw ng tao, kayang magmanipula ng sarili niyang utak. Alam Okay. mo ba yun? Yung Oo. ganun kagaling daw yung utak natin. Mhm. Ang tawag sa pagmamanipobra ng utak natin ay neuroplasticity. Ay, ang Ah! galing. Ang lalim. Neuroplasticity. Neuroplasticity. Ang hirap. Sige na, ikaw na lang. Basta neuroplasticity, yung tipong parang pwede mo daw i-organize kung ano yung mga gusto mong isipin. Ay, Oo, but it takes a lot of practice. So, ibig sabihin, kunwari, may gusto kang i-acquire na bagong skill o bagong kaalaman sa buhay. Mhm. Kailangan daw meron kang routine, mabuild mo yung routine mo hanggang sa maging lifestyle mo, hanggang sa everyday, naaalala mo na yon hanggang sa maging long term na siya. Okay. Tapos dapat daw ginagawa mo siyang behavior, may ganun pa. Kaya, etong sa sender naman natin, parang ang iniisip ko dyan, kailangan mong gamitin talaga yung utak mo eh. Huwag mo masyadong pairalin yung nararamdaman mo. Mahirap siya, no? Kumbaga, madali siyang sabihin, pero napakahirap niyang gawin. Pero para makasurvive ka sa ganyang sitwasyon mo, yun yung dapat mong pairalin, utak. Mhm. O, practical ako. So, bilang nanay, dapat isipin ko muna yung anak ko, kailangan niya ng bubong. Kailangan niya yung tatay niya. Kasi kung hindi ako magtatrabaho, edi wala siyang kakainin, wala kaming pera. Tama. So ngayon,
realistically speaking, yung tatay, kailangan niya bilang katulong niya. Kaagapay niya. Ang pangit mang pakinggan, no? Pero kung doon mo siya titingnan sa aspetong ganon, kung iwa-wiring mo yung utak mo sa ganong klaseng pagtingin sa mga bagay-bagay, feeling ko masusurvive mo itong era na to eh. Masusurvive mo tong pace na to ng buhay mo. Na kahit papano, mahirap, pero makakahinga ka. At least nakakagawa ka ng solusyon. Oo eh, dude, kasi kailangan niya Tama. talaga na mabigyan ng bahay yung yung bata eh. 'Di ba? Kailangan niya ng bubong, kailangan niya na maayos kahit papaano ng environment. Plus kasama na bata. Kasama nung bata. At yun yung asawa niya. Wala mo na siyang choice kundi makisama, 'di ba? Tama. Doon sa asawa niya at iset aside kung ano man yung issue nilang mag-asawa. Pwede naman kasing i-delay, 'di ba? I-delay o isang tabi muna yung issue ninyo sa pagtataksil o dun sa inyong mga nadiskubre, 'di ba, na pagtataksil mula doon kay hipag at dito sa asawa mo. Pero hindi nyo dapat i-delay yung pagiging magulang ninyo. Yan yung mga hindi nyo dapat isantabi. Ikaw bilang magulang at siya bilang magulang. So yun yung dapat thinking. So ganun mo iwa-wiring yung utak mo ngayon na hindi mo pa iralin muna yung nararamdaman mo. So sa ganung paraan, kahit papano, makaka-function ka o makakagalaw ka. Tama. 'Di ba? Kasi ang mamamayani sa puso mo, yung tipong parang nanay ako, dapat may bigay ko to sa anak ko. Yes. Kaysa dun sa, asawa ako, nasaktan ako. 'Di ba? Ano pipiliin mo dun? Parehas kayong walang makakain ng anak mo kung mangunguna sa puso mo, yung asawa Emosyon, ko, oo. ganun. So, ganun daw natin i-calibrate o ganun daw natin ayusin yung nasa utak natin. Sabi lang nila. Napanood ko lang ito sa TED Talk. Oo. Ang galing, no? I agree, partner. I agree. Kumbaga, kesa magmukmok, makipag-away ka at gumawa ka ng mga bagay na alam mong hindi rin makakatulong sa pagdidesisyon mo, mas tama yung naiisip mo. Na gumawa ka ng isang bagay na solusyon. Total naman, magtitiis ka rin naman. Wala kang choice eh. Wala kang choice eh. Gumawa ka na ng solusyon na unti-unti mong pwedeng maiayos yung lahat ng pangyayari. Ngayon, kapag okay ka na, nakaipon ka na, i-out mo na yung bata. Kuhain mo na. Ang galing doon ah. Anong tawag doon? Neuroplasticity. Okay, sige. Basta yung sa utak yun, mga kabisyo. Di parang natural daw na Oo. pagpaproseso daw ng utak Oo. natin yun sa development ng utak natin. Okay. Neuroplasticity. Kasi di ba sabi nila, kung ano daw yung utak mo nung bata ka, ganun din daw yung utak mo paglaki mo. Pero mali daw yung ganung klaseng thinking. Nag-e-evolve daw yung utak natin at ang tawag dun sa proseso na yun ay neuroplasticity. Ang galing. Oh. Manunod pa nga ako ng TED Talk. Oo. Papanorin ko si Conyo Bicolano. Di ba nagta-TED Talk yun? Oo. Marami ka nalalaman tungkol sa mga kung ano-anong bagay pag ganun eh. Oo. Anyway, iba kasi pinapanood mo no? Oo, iba. Anong pinapanood mo? Wala, Viva Hot Babes. Grabe. Parang DVD pa yan sa Quiapo. Di ba? Yung ba yung nabibili Boso na? 2, Boso 1, Boso 2. Epikiso. Loko! Anyway, Kabisha, if you wanna share your secrets, share it to us, rakitera@gmail.com. Kami po yung magbabalik para sa programang Top Secrets. Kasama pa rin si DJ Rakitera. At DJ Titangelo. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Regine's Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic!